po, ito po ang Bicol weather update para po sa araw ng Huwebes, January 14, 2021. So dito nga po makikita natin ang unti-unting pagtaas ng frontal system galing po sa may Visayas. Ibig sabihin po medyo hihina yung amihan and lalakas po yung hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko at matutulak po yung frontal system pabalik po ng Bicol region. Kaya kung makikita ninyo may malaking kulay na yellow at red ang Bicol region na nagpapakita po ito na bukas, Huwebes, ay may mararanasang mga pag-ulang muli ang Bicol region. So dito nga po sa Daet, Camarines Norte, ang pinakamataas na tsansa ng ulan o rainfall measurement is 33 millimeters na pag-ulan. Ibig sabihin, buong maghapon makakaranas po ng mahina hanggang sa malakas na pag-ulan po dyan sa Camarines Norte. Sa part naman po ng Biraca, Tanduanes, makikita natin na bukas, Huwebes, may mga pag-ulan po na abot ng 3.4 millimeters na pag-ulan. Magpapakita rin ang araw sa bandang hapon, subalit may mga pag-ulan pa rin sa pagsapit ng gabi. Sa may part naman ng Camarines Sur sa Naga, makikita natin na bukas magiging maulan po hanggang sa 26 mm hanggang pong tanghali. At sa bandang hapon, magpapakita ang haring araw, subalit may mga pag-ulan pa rin pong mararanasan hanggang sa gabi. Sa Legazpi naman po, makikita natin na magiging maganda yung panahon, subalit may mga isolated thunderstorm at ang pinakamalakas na ulan is 7 mm sa bandang hapon. And sa Masbate, magiging maganda po at maliwalas ang panahon dyan sa Masbate dahil po sa pagtaas ng frontal system sa may part ng Camarines Sur. Kaya medyo makakaranas po ng magandang araw po dyan sa may Masbate. Gayon din po sa Sorsogon, may mga isolated sa thunderstorm na lamang po ang mararanasan, subalit mga mahihinang pag-ulan lamang po ang mararanasan dyan. At dito po sa may Balatan, may mga mahihinang pag-ulan din, and kung mapapansin natin, yung concentrated na pag-ulan nandiyan po halos sa may Camarines Sur bukas, January 14, January 14, 2021. Kaya makikita natin na nasa bilog po ng part ng Goa or Partido area ng Camarines Sur ang malakas na pag-ulan. At sa gale warning naman, makikita natin na nasa pink category po sa may Catanduanes at sa ibang bahagi po ng Sorsogon. Ibig sabihin nasa 3 meters po ang taas ng pag-alon dyan. At dyan naman po sa dark blue, abot lamang yan ng mga 2 meters. And dyan sa may light blue po, abot lamang yan ng 0.5 to 0.8 na taas ng pag-alon. Dyan po sa may blue, makikita 1.1. And dyan po sa may dark blue, abot po yan ng 2 meters. And dyan sa light blue, 0.4 to 0.7 lamang po ang taas ng pag-alon. Kaya po makita natin na sa paligid sa mga baybayin ay kaya naman pong pumalakad, subalit hindi po kailangan lumayo dahil malakas po ang alon. So yan lamang po ang update sa Bicol region, and huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel para maging updated kayo sa mga susunod na video.